Okay, lalagay natin yung battery dito. Ayan, sa gitna. Ito yung negative niya. Medyo mahirap ilagay. Pero hindi susuko. Tapos ito, ibabalik natin to dito. Ito yung pinaka-lock ng belt niya sa battery. Tapos pagbalik, ito tatlo na screw. Ayan, lagay natin dito. Tapos dito nakalagay yung tools niya. Naka-ip. Goma lang siya. Okay, good day po. Meron tayong release today is Royal Enfield Interceptor 650. SRP nito 383,000. Bale, ang kulay nito orange. May ABS to, front and back. Tapos 18 inches mugs siya, harap at likod. Tapos dalawang muffler pipe. Tapos parallel twin po siya na inline 2. Tapos air cooled tsaka oil cooled po siya, yung nagpapalamig. Tapos may dalawang horn siya, kabilaan siya. Tapos yung capacity nito ng oil is 3.1 liters. Yung PSI nito sa harapan is 32 pag walang angkas, 36 pag may angkas po, 39 PSI sa likod. Tapos dual shock siya. Ayan. May gold siya, parang baso. Ayan. Kabilaan siya. Pinaka weight nito 206, dry weight po siya. Tapos 13.7 liters capacity. Tapos digital na rin siya, semi-digital. Bale, digital lang sa kanya yung mga odometer, tapos yung fuel indicator, tapos yung speed niya analog pa rin, tsaka yung RPM analog pa rin. Sa mga naghahanap na retro bike na classic, na kakaiba yung motor mo, yan. Pwede natin i-offer sa atin na Royal Enfield Interceptor 650. Ito sir, dalawang original na susi ito. Pagbukas ang tangke sir, ito. Tapos, nahihiwalay siya sir sa tangke. Pagbalik sir, ito dito nakaharap para hindi malito. Tapos, yan lang, yan po. Bali, yung capacity nito, 13.7 liters. Nilagay natin is premium sir. Pag start sir, hintay mo muna matapos yung load bago mo i-start. Tapos ito wala tong power pag nasa taas. Dapat ibaba mo siya. Yan. Tapos yung nakikita sa dito sa may panel niya, trip A, ito trip B, nare-reset yan sir. Hold mo lang matagal itong nasa gitna. Okay. Although may 2.3 kilometers sa na-test drive na to sa India, kaya merong ganyan po. Tapos nakikita dito sa panel sir, neutral, ABS. ABS ito front and back. Tapos yung RPM, ito yung speed. Hanggang 6,000 RPM ka lang muna for braking period. Okay. Tapos may cold start siya sir, kaya pinainit muna natin. Any speed, walang problema sir. Hanggang 5,000 RPM lang muna tayo. 5,000. Hanggang 1,000 odo. Sige. For braking period. Sige. Signal light. Working naman sir. Dito muna tayo sa likod sir. Right side, working. Brake light sa likod. Yan. Sa likod sir, tapak nyo sir. Yan. Yan, working naman. Tapos lagi nakabukas yung ilaw. Halogen siya, 55 watts. High and low, yan. Passing, yan. Working naman sir. Ito yung sa signal light sa harapan. Left side, working naman sir. Tapos dito nakikita yung oil sir. Yan. Tapos yung hangin sir sa unahan is
32, yung likod is 36 pag walang angkas. Pag may angkas, 39. Pag naka-side stand, hindi nakikita. Pag naka-center stand o naka-center yung motor, yung unit, nakikita po. Ito yung low, tsaka ito yung high. Opo. Pagpatay, sir, ito po. Proper. Kill switch. Tapos pagbukas ng compartment, o i-check mo yung battery, ito po yung dito mo bubuksan. Tapos naka-clip to, sir. Yan. Hugutin mo lang siya. Yan, naka-ano. Tapos ito yung tools. Tapos itong tatanggalin upuan, hilahin mo to. Sige. Okay. Check natin. Hilahin to, sir. Yan. Para matanggalin yung upuan. Yan. Tapos iangat mo siya. Okay. Tapos ito yung kabitan ng ECU ko, i-diagnose sa service center ng Royal Enfield. Dito ma-check. Ha? Tapos kung tatanggalin mo yung battery, sir, kung napansin mo kanina, ito, pakita ko lang din sa'yo. Ito yung pinaka-tools. Tatanggalin mo itong tatlo. 1, 2, 3. Tapos ito. Tapos ito yung belt po. Tapos hilahin mo lang yung, yung battery. Pag balik ng upuan, sir, ito lang. Shoot mo dito. Tapos, yan, ito dito. Pasok mo dyan, sir. Yan. Ito, sir, iba, i-shoot mo dito. Yan. Tapos pasok mo. Yan, sir. May clip dito. Yan. Bali, may center stand to, sir, ha? Ito, sir, air-cooled tsaka oil-cooled. Okay. Bali, magkasama siya. Hindi siya nilagyan ng coolant, sir. Bala, less maintenance na rin. Try natin, sir, yung busina. Hindi natin na-try. Lakas, ah. Ito, sir, medyo mainit talaga to, sir, ha? Yan. Ito, medyo hindi pa masyado, pero mainit yan, sir. Kaya ingat. Baka kasi may mga bata sa inyo, hawakan pag mainit. Laplos talaga dyan. May nilalagay dyan parang ano yung tela na kulay puti. Oo, sir. Opo. May fender na rin to, sir. Buti nga, nasama na. Oo. May Royal Enfield to, naka-emboss na emblem siya. Yan. Tapos may sticker dito, decals. Yan. Interceptor 650. Tapos yung upuan nito, 800 mm yung seat height niya. Tapos ito yung grab bar. Yan. Tapos kung itatayo mo siya, isi-center stand, dito ka hawak. Yan. May hawakan siya dito. Tapos parang chrome ito sa signal light. Yan. Tapos hindi pa LED yan. Kung hindi ako nagkakamali, 10 watts sa signal light, 15 watts sa tail light. Yan. Tapos yung tapakan niya, foot peg, tsaka dito sa tapakan ng rider, may nakalagay na Royal Enfield. Yan, Royal Enfield. Tapos may nakalagay dito, Royal Enfield. Yan. Naka-emboss siya. Okay, bago umalis si sir, i-sound check muna natin. Sound check. Bye-bye! Okay, hanggang dito lang yung ating video. See you soon sa next episode. Kirby Motovlog. Bye-bye!